What's up ulit mga katata, no? Ayan mga katatay, sana po nag-enjoy po kayo sa pag-akyat po namin ng bundok. Ayan mga guys, comment down below kung gusto nyo po dito sa aming lugar. Actually hindi ko to vlog. Vlog ni Beck. So, what's up mga katata? What's up mga katata? Umuna mo, napultot mo eh. What's up mga katata? Punta po kami ngayon sa bundok ng Pantulan. Kasama ng mga tropa naman kahit wala pang tulog. Ngayong araw is pupunta tayo ng ano ito man doon? Pantolan Mountain. Station. Kung kilala nyo po si Bex Erwin, nandito po siya ngayon. So mamaya i-interview po natin siya. Hindi siya tickling, it's a small. Yun, may egg siya. Alright. Tatlo. Ayun, maliit. Buwang. Mamalag. Hi Bex! Hello po, ayan. Welcome po tayo sa vlog po ni Tata Lino. Ayan, subscribe na po tayo guys. Guys, nakita kaming bahay ng ibon. So hindi po namin ito, ibabalik po namin. Babalik po namin yan. So nakita nyo naman, binalik po niya, wala kaming kukunin ha. So tara, tuloy natin yung paglalakad. Medyo malayo-layo pa po yung lalakarin natin. Papunta po sa hinatawag po nila ang Mount Pantulan. Mount Pantulan. Kung tawagin po nila dito. Kung saan matatagpuan po dito sa Barangay Gusot. Dito po sa bayan ng Bugalyon. Kung hindi nyo ba po kilala itong kasama ko, so magpapakilala po siya. Hi guys, by the way, my name is Aaron Patricio. Add me on Facebook. I don't have a YouTube channel. So, makikita nyo na siya sa YouTube. So, Subscribe kayo guys. Subscribe kayo dito sa sa YouTube channel ni Tata. So, Mag-enjoy ka. correct. So, mamaya ulit. Kay Mirwin, ka pala yung subscribe si ka. Hi everything! How do you do find Hello everything! So yun guys, meron tayong mga kasama ngayon. Isa po siyang sikat na vlogger dito sa Pangasinan. So kung kilala niyo po siya, ito po siya si Bex Erwin. So ayan guys, magandang morning po. Welcome to our vlog. So ayan guys, don't forget to subscribe. Dino Infante. Ayan guys, palakpakan!
sa paanan ng bundok kung saan matatagpuan ulit po yung sinasabi po namin Balong ng Berhen. So, akit po tayo sa taas. Si Erwin nandito. So ayan guys, konting-konting push na lang at malapit na po kami sa taas ng bundok. So ayan guys, keep watching this video para maramdaman po natin na kasama po kayo dito sa aming travel vlog with Tatalino. Ayan. Siligipan nyo Kaya niya. Pwede naman doon, di ba? Malayo nga. Or na. Hi, pets! Oh my God. Agi, ang hila! Sige. In your eyes, it's easy here. Where? Here. Look, I... It's easy here. Amo ikikis Laki ka! So sa pagakyat. Masakit na sa paa. Ano sir, kaya pa sir? Yeah! Dito. Parang naalala ko tuloy natin sa sa Alawangin, di ba? Yun guys, nasa taas na tayo. So, intervene po natin yung sikat na vlogger dito sa Pangasinan. Kumusta po ang pagakyat? So ayun guys, napakaganda dito sa view na sa taas, na pinakataas po guys. So ayan, nakakapagod man umakyat pero worth it po lahat. Ikaw Tatalino, kamusta ang iyong pag-akyat dito? Ayan. So far okay naman. So pagdating mo dito sa taas, very refreshing, tapos Satisfying. yes, parang nasa Batanes. Pero actually nasa Pangasinan po kami. Nandito lang po kami sa Pangasinan. Ayan, matatagpuan itong lugar na ito guys sa Barangay Gasan, Bugayon, Pangasinan. Ayan. So pumunta lang po kami dito para mag-exercise. At saka umihi. Saka kumain na rin. Shoutout kay Mother Pet. Ayan. So ayan guys, ayan. Shoutout po sa mga Pangasinan vloggers. Ayan. Sino Max, sino Yang, sino Live Sangot. Ayan, sana makasama namin kayo sa mga susunod pa naming vlog ni Tatalino. Ayan. Hindi pa ako tapos. Charot. Po ay Mother's Day. Magbibigay rin po ako ng gintong aral. As you love... Nakakailang take na yan.
Pangilang take na yan? Take 5. Hello, good morning everyone. By the way, Jerome Pets, dito from Miss Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Saturday at araw din na po ng Sunday. At isa po Hello, good morning everyone. By the way, Jerome Pets, dito from Miss Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Saturday or the Sunday. At isa rin po ay Mother's Day. At magbibigay rin po ako ng gintong aral, love the Mother Nature as you love your mom. God bless us all and happy to serve. Pangilang take na yan, Mother Pet? Mother, Ready? 1, 2, 3, go! perfect. Hello everyone, by the way, I'm Jerome Pets. Green. Kabisado. Go! Sport. Alas na, bilis. Bilang ka, Bes. Lights, camera, action. Hello, good morning everyone. By the way, Jerome Pets Milido from SB1 Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Sunday at araw din po ng Mother's Day. At magbibigay rin po ako ng gintong aral, love your Mother Nature as you love your mom. God bless us all and happy to serve! So, pababa na ulit tayo ng bundok, guys. Okay, I'm coming. Apulto ta na chinelas. Pero natin, hindi mo ako boss. Pero pasensya ko, ubus na. What's up ulit, mga katata, no? Ayan mga katatara po, nag-enjoy po kayo sa pag-akyat po namin ng bundok. Ayan, mga guys, comment down below kung gusto niyo po dito sa aming lugar. So, ayun na, pauwi na nga kami, guys. So, kung nagustuhan nyo yung video, wala lang. Kung nagustuhan nyo lang. So, papaalam na kami, guys. Subscribe kayo sa aking channel, Taylor Swift. May channel ka na? Kay Taylor. Kay Taylor. Legit ba yan? Legit ha, legit. Ano yun ulit? Anong channel mo ulit? Taylor Swift. Taylor.com. Yun, meron tayo 2 million Website. At so yan guys, huwag niyo din po ako kalimutang i-subscribe, panoorin po ang aking mga videos, and most especially po si Dito Infante. Guys, please subscribe. Ayan, panoorin po natin ang kanyang mga video lahat guys. Yan, magtulungan po tayo at magmahalan. Yan! So, hindi na small YouTubers. Hindi na ako mag-outro. Nag-outro na siya eh. 5, 4, 3, 2